guys. Yan. Yun. Yan. Uy. Yan guys oh. Mali. Manaan. Bisa na. Yan guys. Laki oh. Yun oh. Yun oh. Nice one. Uy. Yan guys oh. Huli natin. Huli. What's up guys? Ako pala si Ares at welcome sa Promi TV channel. So yun guys, for today's video guys, pupunta ng kaya Tito John sa may New Lock. So manglilimas tayo guys, kasi sabi niya siguro yung mga 3 taon na doon hindi ginagalaw yung sapa doon sa may kanila. So sabi nila maraming isda doon, dalag, hito, tilapia. So ayun guys, titingnan natin kung maraming isda. So ayun guys, kasama natin pala sila, sila paring Tamboy, paring Renan, sila Tito John, sila Eman. Hindi ko pa alam kung sino sasama guys, pero kami sure na. So guys, papunta kami doon ngayon. Tara! So yun nga pala guys, kung di ko kayo nakasubscribe sa YouTube channel namin, so yun guys, please subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. So yun guys, salamat! So yun guys, dito kami ngayon sila Tito John. So ayun yung bahay nila sa likod. Yan, yung pagkamang bahay. So yan yung tropa rin, Tambo, ang Renan. So yun guys. Saka yun si Tito John. Ayan, sinisipat lang kung saan kami pwesto, saan kami alin yung uunahin namin limasin na hapak. So yun guys. Ayun siya, so yung mga kasama natin guys, parating pa lang kasi may ginagawa pa sila, so susundan sila ngayon. So ayun guys, tara simulan natin ng paglilimas. Paggamukuha natin yung mga gamit. So yun guys, dito muna kami magsisimula. Ayan, yung sa area na yan guys. Ayan, parang meron dyan. Ayan guys, ayan. Ayan. Doon sabi dito John, ayan. Ito yung area na to guys. Dito tayo magsisimula. Ayan, area na yan. Ayun, may burbunto na ako. Ayan guys, dito tayo magsisimula magharang. Tapos, hayaan natin yung umagos sa tubig sa baba. Tapos, dire-diretso lang yan. Paakyat doon sa taas. Yan, paakyat sa taas. Doon mo naman ang silo doon. Oo. Pataas naman, pataas ano. So, ayan guys. So, ayun. Dito kami magsisimula. Magharang kami dyan. Tapos doon, dire-diretso lang. So, ayun. Simulan natin. So, ayan guys, tara. Yun yung mga gamit. Magsimula kami dito. So, ayun yung sama natin si Tito John. Ayan. Huwag din baka tirahin natin. So yun guys, pag wala nagawa, baka na. Baka sa lata. So yun guys, tara simulan natin. So ayan. So yun guys, ayan hinaharangan namin yung Tamboy. So ako guys, sa baba para palakayin yung sapa para mabilis makaagos yung tubig. So ayan, tara. Oo, para nakula tubig agi. Ayun, Tamboy. So yun guys, ayan, napalakihan ko na guys yung sapa para mabilis aagos yung tubig. Si Tamboy naman guys ay naharangan dun para hindi dumaan yung tubig, hindi umagos. So yun guys, yung technique namin guys, dito mag-umpisa sa baba, tapos pataas kasi yung harang. So yan, mabilis naman umagos yung tubig, kaya mapapadali tayo guys. Andun sila Tito John, tapos sila Tamboy. Guys, yan. Inatin na natin magbawas ng tubig. Tapos kung may matitira naman guys, baldihin na natin guys. Baldi. Kaya pala guys, dumating si Eugene. Ayan, sa kabila. So, unti-unti lang yung nabubuang pink frondy. Guys, tara, magkita tayo. So yun guys, niluluto parang Eugene yung yung lalim. Mura? Sakit na sakit na? Sagad. Hindi mura sila lagi. No? Mura man to? Malinig ang uta na? Mura no? Kaya no? Pula? Awa ko yan. Mura. Ano ilingon po tayo? Malinga mo? Mura man? No? Ano utaan? So yun guys, simula nung nagkatay kami, pinawas namin tubig. Wala guys, pinapaliw yun doon. Babaw na yung tubig, wala kami nakita guys. So yun, baka doon kami sa taas guys, pataas kami na pataas. So yun, doon tayo. Tapos na? Okay, bulo na boy. Dahil kung nakatab, doon sa taas ang harapan ta.
So yun guys, akit yung sa taas. First, ano namin guys, sa baba, wala kami nakuha. So, kasi mas makita naman kung meron kasi masyado malinaw. Di mo na eh. Hindi ko apata mo dito sa taas. Diyan daw, dyan, gari, tingnan daw, siripada dyan. Gari, wala man dyan ako. Guys, tingnan namin dito. Dyan, ay wala man, tingnan ako. So yun guys, aakit kami sa taas kasi parang dito malinaw. Sa taas guys, sa taas kami. Ay guys, okay na sana guys oh. Ganda na yung pagkatala ni Parang Tambo yun. Kaya ganda-ganda guys oh. Buti ba naman sa prank? Guys, minimalas lang yan. Guys, tara, punta siya na. Gumagamit. Guys, punta siya na. Ngayon dito dyan. So yun guys, dito kami pangalawang ano guys, pangalawang saga namin dito guys, mag-aarang doon sa ano. Ayan. Ayan guys, yan kami magpwesto. Ay, dito yun. Ayan. So, dito tayo. Ako kaya yun eh. Ang problema, masyara daw. Ata nang pag nagapinit ni Didi, natadong ko paling din. Magano. Ayan guys, yung ni Parang Tamboy. So yan, nato ah. Kambal. So kinipre, nagapaglit tigde. So yan. Parang mapapalaban yung nag-iilom-lom. Ano nag-iilom-lom? Dilim. Naglilim-lim na manok guys. Wala tayo tali guys. O, dito dyan o. Wala lang yung Pag wala daw na o. uli. Uli. Sado to, nitim. Hey guys, dito na guys, dito. So yun guys, simulan na nila dyan kanina Parang Tamboy yung pagsasaga. Ayan guys. Ayan, baldi-baldi na guys kasi parang matatagalan tayo sa, sa Pagos. So baldi-baldi na daw sabi ni Parang Eugene. Ayan. Drum lang. Yan guys, ang mga sipag nating mga kumpara eh. Yan si Mang Kepueng. Ayan guys, wala na si Boy Tapang natin. Si Mang Kepueng naman pumalit. Ayan guys. Wala na si Alen niya na. Nagtrabaho na sa Leyte daw? Leyte. Oo, kamaliwan. Sila na itong pitiro. Mamaribukon na. Ayan guys, oh, puso. Parang may water pump guys, oh. Parang may water pump. Daliw na. Ayan. Yun. Tropa natin guys, yan. So guys, tingnan natin dito sa unahan kung kumusta na yung bawas ng tubig. Guys, konti na lang. Ayan o. Igwa, bulit ni Masarig. Masarig, nagbulit siya ako, no? Masa ang pagsabay. Hey guys, nakita ko dito. Gumano, no? Malaki dito. So yun guys, makakadali tayo ng ano, dalag o kaya hito. So yun guys, nakita na ako ng ano, ng pampalakas ng loob. Meron nga lang, laki ng gumano eh. So yun guys, ayos yun. Ganun ano. Yan. Uy, gopo. Diba? Igwa? Tarig. Igwa, matakot ako laman. Hindi kita makamanap na iyo. Ayan guys, ayos. Hindi na, kung tawag ko sa kundi. Pistit mong biga ano, wala. Aren. Baga. Yung ano, walat di ba le? Di ba basta di pa mamasabayan? Ayan guys, good. Guys, meron daw si Parang Tamboy nakita doon nakatakas na lang guys, bilis ng tubig. Ngayon guys, ito-testing natin yung dala kung makahuli tayo dito para may pampalakas ang loob guys, pampasigla. So yun. So, diba ganito guys, nahala ko si Boy Tapang kasi si Boy Tapang yung taga-YouTube ko nito. Pag sumasabi daw si Boy Tapang nandito. Sige guys, may kukweng. Kaya guys, may kumalit. Boy Tapang, may kukweng. Ayan guys, tingnan natin ba? Bitaan. Uy!
Meron pina? Meron pina. Ay, nakasa. Oo. Merapina. Yan guys, merapina. Meron dalawang merapina. Pinter pula. May puti. Sige, fire. Nagraray. Sino yung binito sa ko? Okay, meron pa? Oh. Guys, meron tayo isa, malaki. Yun. Video. Meron na. Gusto ko ganun kailan ko ha? Yun oh. Wala. Nice one. Uy! Oh! Meron na doon, meron. Sana pre? Sige pre. Yun! Hey guys, meron oh. Nice one. Yan guys, medyo may lap lang. Yan guys. Yan. Yun. Yan. Area. Oh yan, nagpula yan. Yan. Meron pang merapina. Yan guys, merapina. Yan, ito pa natin. Uy, yan guys oh. Mali, manaan. May sina. Yan guys, ang laki oh. Yun oh. Pusa. Manigi. Yan guys, ang laki oh. Yan manaan. Ay, sunod ka. Yan guys oh. Diba? Guys, ang laki oh. Wow. Guys, ang laki oh. Guys. Yan. Yan natin guys kasi delikado yan. Makatinik pa yan guys. Yun o, laki. Woo! Oh. Laki. Yan. Ah. Yeah. Yun. So yan guys, abang pa tayo dito. Baka meron pa. Dito mo yun! Guys, abang pala dito guys. Ayun guys, may maliliit na ano. Maliliit na isda. Mga buyod bagay na nakulo na. Uni oh, buyod oh. Buyo. Sayang ka. Ayun guys oh. May ano? May hipon guys oh. Ayun oh. Kaya guys, huwag natin kuhanan niya guys kasi paparami natin guys dito. Ayun guys oh. Sarap niya no, dami oh. Ayun guys oh. Ayun guys, daming ano, buyod oh. Ayun, dami oh. May maliliit pa dun oh. Dakulan mo buyod, dakulan na oh. Kantang buyod? Kantang buyod ba? Ano, kantang, ano oh. Nagsasabi ni Papa ko natin yung mga hipon. Kantang yung buyod, ano oh. Ayun o, nakulo na o. Ay, baka. Sabay mo rin. May palog. Parang ka nalaw, gano'n o. Guys o, dami o. Hipon na may ano, may hipon na may agat. May agat. Tatag na gyud. Ano? Guys, masipag natin o. Gana-gana na. Mga watcher natin, yan. Wow, ba't ito yung nayap? Dulubon lang ang tamboy. Ito pa ang merapin na, oh. Pinabay naman, oh. Sige na, oh. Guys, dami na, no? Yun, no? Natalig dyan, naman na dyan. Wala na. Wala pa. Dami pala. Wala pa. Kaya kang buyod, ano? Magkora na. Ayan guys, oh. Huling-huli natin. Huli. Huling-huli, yan. Yew. Ayan guys, si Eugene. Buyod doon, nakulang mo buyod doon sa taas, oh. Patayin ko, tama na lang. Kau tapang buyod? Ako pa. Mas. Ayan guys. Mga tayo guys ng hipon. Ayan guys, oh, hipon, oh. Na may hipon na may kagat. Ayan guys, oh.
Milo di ko din. Oy, gwa man ang gadong. Yan. Yan. Yan kanong ta. Yan guys, may butas guys. Puti ni Eugene. Yan. Yun. Para siya ka DJ. Ay, asan lang ginawa, sindang. Mura ka si Eugene, pandayo talaga. Puro lamang na yun. Para laog. Para. Laga mo kok. Oh, hindi puta. Yan, pinagos guys, pinagos. Not naman. Para, mos. Bong. So yun guys, tapos na dito sa kabila. So ayun. Yung tropa natin. Mos, tama na. So yun guys, nakadami tayo. So ngayon, yung kabila, haharanin sa kabila guys. Tapos itong ano to guys, alisin naman to para magos yung tubig. Tapos doon naman to sa kabila, maghaharang. Tara. Yo. Hindi na yung basang ta. Ini, ikaw dyan, ikaw. So yun guys. Dua. Ayun guys, may nakita daw si Eugene dito malaki. Dalawang dalag. So ayun. Ayan. Ayan. Diyan sa gilid. Tara. Tari ko no. Pada daw, ada di gilid. Di baga. Masya na? Ito na? Nandig yun, tari ko. Sige. Sige pa, tapos bungkalong naman. So yun guys, ito yung ano namin. Bubulungan namin guys para mabilis agos ng tubig, mabilis mawala. So yun guys, alisin ko na to, bubulungin ko na guys. So dandan na guys, mahulog tayo. Yan. Makapakan natin guys, pakan natin, sinalis. May ba iyo? Tanda? So yun guys, malapit na matapos dito. Ayan. Guys, yung paagos dito. So, malapit na guys. Mga ilang minuto na lang. Magsimula tayo mga pa. Dito guys, may nakita kami dalawa. Dito nakita kami dalawa. Hito. Dalawa. So yun yung abang namin guys. Yung si Parent Tamboy. Ayan guys, sinisecure niya yung harang doon para hindi bumulwak. So yun guys, sabi ni parang Eugene, pagtas ng mahuli namin yung dalawa dito, tama na yan guys. Tuloy natin, tama guys sa pananghalian. Bali, ang plano ni Eugene, so ito na lang yung guys, yung harangan, tapos ito yung alisan ng tubig, baldi-baldi lang guys, tapos huliin nyo kasi may isang malaki dyan guys, parang braso ko kalaki, so yun yung kukunin, tapos pwede na yun, kaya na tayo, yan natin, iulam na natin to, tama na yan, kasi tanghali na guys. Yan si Eugene. Intro pa natin guys, kuhawat gutom, mga kipweng. Parang ganaan, yan. Tubig na lang kulang guys, tubig. Kasi guys, nagkakatamaran, ayun yung kukuha ng tubig guys, nasa taas, ayun yung kukuha ng tubig. Nagkakatamaran, so pwede na yan. So yun guys, ako na mag-umpisa guys, kasi kaya naman sila na lagi nagkakatamaran. Ayan, yun eh. So yun guys, ito na yung namin. Nahuli na kita ni Eugene kanina. Ayun na, nahuli na guys. Yan o. Yan. Hito guys, hito. Yan, mga magit isang dangkal guys, yung laki. So yan. Ay, nailing naglabas. Patukad, mawalik na naman. Sabi ko na duman buruban yung Pasaya na, pasensya. Mawalik na naman. Yan guys, ang superhero ng bayan. Tambol. Kasi Mangkipueng pala. Pangrenaan, nagkuha ng tubig. Yan. So yun guys, tapos na yung pagsasaga namin, pangangapa. So, tara, lutuin natin ito. Tapos kain na siyempre. Yan. So yun guys, yung huli natin ako. Yan. Yan guys, mayroon po yung shadows malaki. Okay no? Ano sa ano? Yan, kuhain nyo din guys. Yan. Okay. So yun yung nakita guys ni Eugene kanina bago kami lumipat dito sa kabila. Yan, guys, laki oh. Yan guys, si Taboy ang magaling maghuli niyan.
lang kung ano na ayaw. Hindi ka natulog. Ginarugan. Malasa pa din. Ginagkapot. Oy, sunod ikaw. You know. Yun, oh. Masarap na natin, jakpat. Yeah! Yan, si Buy Kipweng. Kapalit kay Wait pa. Ayan guys. Ayan guys, tara. Punta na tayo sa lutuan. So yun guys, dito tayo sa kubo ni Tito John. Na-ready natin yung mga yung mga sangkap. So ito yung guys yung nahuli natin. Yan. Ito yung guys, ito yung nahuli natin. Dalag tsaka hito. Tsaka ito yung guys yung rekado natin. Ginawa ni Tito John. Ito yung gurami. So yun guys, i-adobo muna natin ito guys. Lagyan natin itong isda. Sama-sama na yun guys para mabilis siya ng luto. Yan. Yan. Lagyan natin yung bawang. Yan. Sibuyas. Dami guys oh. Ito guys, yung palupit dyan. Tuya. Yan. Sus, ilagay natin guys yung toyo. Yan guys, nasa Nature Spring siya guys kasi hindi naman siya sponsor. Yan. Toyo guys. Tama na yan. Tapos lagyan natin guys ng magic sarap. Yan, baka naman magic sarap. Lagyan natin ng magic sarap. Saka paminta. Yan guys, dalawang paminta. Yan, paminta. So yun guys, kulang pa yung guys ng rekado. Wala pa yung suka dyan, tsaka yung sili. Isa lang natin. So yun guys, isa natin. Yan. Yun. So yun guys, wala na sa sabaw. So lagyan natin yung natok. Natok. Ano parang sa natok? Gata. Yan guys. Pure kita. Yan guys. Pag yan, ma-absorb lang yung gata. Magbawas ng konti sa baho. Kaya na guys. Yun na yun. So yun guys. Yan. Luto natin oh. Yan. Lapot. Lapot guys. Yung tropa natin oh. Ready na. Tamboy. Eugene. Si Tito John. Yan. Para pigadok ka na. Si Daddy. Daddy. Ay si Bebe. Yan. Parang nagugas ng So yan. Ayun na. Para nagkadyo ka na. May nom. Lagit. Lagit na naman. Nagabot ka na ni Kantig dati. Yan, may tapugan o. So yun guys, yun na, luto natin yung mga dapat lutuin. So yun, si Padre Nan, Eugene, Tamboy, si Tito John, si Be, yan. Yan, yung mayan guys, si Papa. So yun, fire! Tama na, tama na. Ayun tayo. Ayun mo. Kulang sa tumaho. Hindi kita sulitin. Banta pa rin. Pingungulan. Grabe ko hindi ko pingungulan na marami. Natulungog. Kung gawin nyo yung mula niya, Dave. Lalay. Tama, di naman yung sapa, no? Puro pa. May tulay. Tulay, ito ba ko niya sa araw? Hindi ako makalakaw na. Ano? Yun naman ang baho. Ikaw na din siya, no? Hello. Nandito kami sa bundok. Nagbablog yung pinsan mo. Vlogger, yung vlog. Nagbablog ba? Vlogger. May natin, ini ko nga ni.
Ito, nagbubudol pa ito. Yan. Kain lang kayo. Guys, hindi mo tinalagas. Kausap ko yung anak ko sa Saudi. Habang kumakain ako. Ano pa rin ako? Iwan. Native Day. Pangalan niya, Nicades Salvacion. Kaya, ang ako na ano Pero yung pangalan niya, Juan talaga. Juana. Guys, shout out kay Pinsan, Joanna. Juana Salvacion. Yes, kasi ang papa ko, Manuel Salvacion Bindesta. Pogi, no? Buka. Sudah, umar. Berapa lagi masarap niya? Ito yung vlogger to tapos nag-extra to sa mga pelikula. Wala eh. Kaso na lockdown. Oo, na lockdown, nawala yung mukha niya. Kita niya. Hindi pa man tayo sumikat. Nalaw sagad. Maraming pelikula ang extra niya. Hindi pa man tayo sumikat. Nalaw na. Search mo yung Ruben Salvacion, makita mo siya kung saan ang mga pelikula ni extra niya. Kaso karamihan na ni extra niya, panay bold. Hindi, mga drama, yan. Aksyon. Hindi ko naisipan na mag-extra sa pelikula ni ano, no? Di naman pwede ako sa pang-horror. Ito guys, yung anak ko sa Saudi, yan para makita sa Facebook, sa YouTube, yan. Pag search mo na yung From the TV channel, makita mo na yun, makita mo kami. Wala rin dito naka-vlog yan. So yun guys, yung sa akin rin namin malinis na kanila guys. From the TV. Ayun guys, tapos na ako. Adjor tayo, adjor. Balas na lang daw. Naman ako ng boy. So yun guys, mali yan. Makita nyo naman, tapos na naman yung natin. Wala na naman. Yung ibang tira guys, mukunti lang tira. Hindi sa aso. Para naman, siyempre, bantay namin dito sa kubo. So, kain natin. So yun guys, tapos na yung video natin. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel. So yun guys, see you sa mga sunod na videos.